po mga kakuwela, isang mabiyayang araw sa ating lahat. At ngayon ay bibili na ako ng pang-ayuda na pinadala kahapon. Napanood nyo naman siguro yung video na yun na walang kakwenta-kwenta. Joke lang. Pero saya nun ha. Oo, pinaghirapan ko edit yun. 4 hours ako nag-edit doon. Oo, 4 hours. So ngayon bibili na tayo ng isang sakong bigas at grocery para ipapamahagi sa ating mga kababayan kung sino yung mga karapat-dapat na mapagbigyan. So, from Boss Madam Angels, yan, mga balingkinitan, mga longlegin, mga porselana yung mga kutis ng mga yan. Sobrang mga artistahin. Ang tatangos ng mga ilong, lalo na yung kanilang amo na sobrang pambihira ang kutis. Sobrang ganda eh. So, lumaki na yung mata. So ngayon na ano na tayo? Alis na tayo. Nagsasalita dito. Wala ko nandiyan si EJ. Mamimili na kami ng grocery. Alright. Ang kasama ko si Uncle Bert. Si Berto the Great. Tsaka ang kanyang wife na napaka-sexy. Napaka-haba ng mga legs. Uy, putang. Uy, putang. Gago yun lah. Kaya sana ako na. Kala ko halikan ako eh. Napamura tuloy ako ng di oras. Sorry. So ganito eh, kayo na bumili ng bigas. Ako bibili ng grocery. Doon sa binibilan natin? Oo, 2K. Tapos 2K grocery. Yung 1K pang bigay natin sa tutulungan. Bili na kayo doon. Diretso yun yung bigas. Oh, diretso mo. Kaya mo ba? Oo. Patulungan na lang kaya doon. Mapabuot mo kay Princess. Para tumalik ko ng konti. Kaya na ito, mas kurada mo. Ito po yung mga napamili. Yan. Yan, pansit canton with dolara. Yan, mga tinapay o biskwit. Yan, para kapag kasi nakita ko na ano, kailangan nila. Tapos isang sakong bigas. Yan, from Boss Madam Angel, mga balingkinitan at mga artistahin ng mga kutis, mga porselana. Bulahin natin sila para makaulit tayo. Pag di natin binola-bola, baka hindi na umulit. Yan, salamat, no? So, ngayon, it's time to repacking. Let's move out. Wow, English yun ah. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya.
Pagtulong sa kapwa ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa. Pagtulong sa pamilya at matatanda. Laging masaya at laging maligaya. Harutan at tawanan, kalimutan ang problema. Alam mo na, wala nang iba. Jay Guevara ang magpapasaya. Kahit anumang pagsubok ang dumating, laging magniningning. Basta sa kapwa laging mabuti ang gagawin. Mga pangarap natin lahat yan tutuparin. Kahit malayo sa pagtulong lahat gagawin. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso. Magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya. Pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela. Si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya. At mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagbasaya. Araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela. Si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya. At mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Oh, mga boss, madam, yan na. Ito na yung 15 balot na bigas. Nasa 5 kilo ang isa niyan. At ito rin yung 15 balot na tawag dito, grocery. Yan. Ang dami na, no? Jackpot. Jackpot talaga. Yan, thank you po. Pagod ako dun, ha. Saglitan lang doon nakakapagod. Pero masaya yan. Tatanggal pagod natin yan. No. Oh. Kaya po mga kakwela at pupuntahan ko po si Oplek. Oplek! Anong ginagawa mo tayo? Ano yan? Nagluluto ako ng galunggong. Tingnan. Ano itong maliliit? Yung okrang maliliit. Okra? Oo, sayang eh. Ito, pakurot na. Ay, ko naman mo. Ito na. Ayun. Ba't mapait? Ah, Ba't parang mapait? nasunog. Si Tita Rosel G nga po pala yun yung nagpupunta sa mga live nyo. Hello po. Ang wish niya ang gumanda daw siya. Ano si nanay? Ano dyan? Kabila. Tulog ata, no? Hindi ko lang alam. Ano lasa? Ah, Hindi, kaya siya pumayat kasi yung okra na ano, kahalo nung pinirito ko. parang malnourished yung galunggong, ah. Siyempre, maliliit lang to eh. Ang gusto ko rito pag pupunta ako, may napapapang ako eh. Tawagin natin si pambansang nanay. Tulog po si nanay, tulog. Ito nga po pala yung bahay ni Tita Rosel G. Yung, kung may nakikita ka dyan, Rosel G, sa mga live nyo, sa mga kapwa ko, small YouTuber dyan na lagi nagpupunta sa live ko, yan. Ayan ang kanilang bahay. Ang dingding ay trapal at ang bubong. Oh, may tao doon. Saan? Nawala. Ayun, nawala doon. Nawala yung nakasilip doon, ha. Nakawala. Nawala. May nakasilip doon kanina, oh. Si Coco Martin, nawala. Si nanay, tulog eh. Nanay, ba't ka tulog ng tulog? Hindi, pagod yun si nanay. Malamang nag-ano na naman yan, namlansya doon sa kapitbahay namin. Oh, yan ang ano niya dito sila, yung siya yung tiga plancha. Na tawag yan dito. Ang galing kasi namang plancha niya ng tiyaga. Tsaka talagang quality. Yan, sa mga gusto magpa-plancha. Inano si nanay. Yan, dito tayo. Hoy, kita pa yung bilbil mo. Kita yung mga ano, si mama. Ay! Kulit dito, ah. Ba? Ay, si mama, taray. Mumukmuk. Pautang. Medyo nakakaano yung gamit ko. Pautang.
Hala, tawa lang siya. Saan punta, Clarence? Oh, maganda naman gupit mo ah. Pangit daw ng gupit niya oh. Ganda naman eh oh. Ganda kaya ng gupit mo, bagay sa'yo. Ang kuya, yung tenga ko masakit. Ha? Masakit. Masakit tenga mo? Ah, bebe! Ayaw talaga magpakita. Mga takot na takot to sa camera itong mga to. Ito na lang. Ay, Angela! Angela! Ang baby namin na nangangayayat na. Angela! Kamukha mo yung nasa ano? Nasa Moana. Yung nasa Moana? Kamukha mo yun. sa ilalim. Kuya! Ah! Ito naman to, sabay ito ng sabay. Sino? Chombi Chico? Hindi na si Chombi Chico. Ronnie! Kaya kawawa sa inyo si Chombi Chico. Wala nga eh. Wala kami ulam eh, kayo. Ha? Meatloaf? Wala nga ang ulam eh. Kuya! Ay! Takot na takot sa mga camera ko. Kami lang dapat ang matakot sa camera kasi kami pangit. Kayo magaganda. Yan, yan. Ako ay Kawawa nakapasok naman. comment. Kawawa naman mga tao dito. Walang mga pagkain. Ako nga mo, singilin ko nga yung utang mo eh. Nakita ko dun sa video eh. Naalala ni JJ. Hey, ayan na, panood mo tuloy, naalala mo tuloy. Ay na, wala akong pera ngayon. Wala kaming pangbili. Ha? Ha? Sahod mo, tsaka kita babayaran. Wow, sasahod ko yun ha. O check nyo pala si Pambansang Uso, baka meron. Wala pa nga. Wala pang laman. Kawawa naman si Pambansang Uso. Maling makahili. Ba? Wala nga tayo pera nga ngayon eh. Wala po. Nadami pera natin. Pag Ha? Kadami pera natin pag nang hold up tayo. So tayo kay Oplek. Yan. Si Oplek, kamusta ka na ba? Ha? Hindi, naka-video ako. Asa CR si Oplek? Guys, ako lang kasi bug na naman eh. Nang ano? Buto, inayos ko lang eh. Inayos mo na naman. Yan, mga ano pa, 5 days pa bago tanggalin tong mga to, no? So, kailangan kasi yun talaga yung rules to the buhos. Yeah? Because the buhos is rules of 5 days before removing of the, ano yung English ng tukod? Tukod. Whole, ay di, mali. Bilog pala yun. I forgot din eh. I forgot it to the English of tukod. Yeah. By the way, this house, yeah. Thank you from Tita Mami Malboborns, yeah, from US. Thank you very much. And then ang sakit na ng utak ko kaka-English, ayaw ko nang mag-English. Kumukuli eh. Minsan alam mo na napapansin ko na rin pinapahirapan ko na masyado yung utak ko. Bukod sa stress na nga ako. Tapos ang nangyayari, pinapahirapan ko. Ayoko na nga mag-English. Ay, shoutout nga muna kay Oplek. Wala, tulog si nanay eh. Oplek. Papatawagin sana kita eh. Sabi nga, nay, tawagin mo si Oplek. Magbablog kami. Kaso wala, tulog. So, tanongin natin. Ito naman sabi mo kay Oplek. Oplek yun. Ha? Si Oplek, sabi ni nanay. Naglalaba ho dito si misis ni ano. Yan sa mga gusto pong bumili ng ukay-ukay, yan po. Mga bagong laban na po yan. Please, PM is the key po. Sa punda po ng kutsyon, 10 piso lang sa mga damit, tigli 5 piso. Dahil alam nyo naman, taghirap na tayo ngayon, kaya kailangan na talaga doble kayod. Alright. Sabi mo, Say, ano yung tawa mo? Paano? Paano yung pahigop na tawa? Paano? Mga takot sa camera ito mo. Ayun, tumawa ka na. Paano? Ikaw nga. Paano yung pahigop na tawa? Yan po yung panganay ni Oplek. Yan. Ano? Ano sabi mo? Asan yung pahigop na tawa? Gagawin kong short video. Gagawin kong yung clip. Yan. Nakasubscribe ka ba sa akin? Hindi. Grabe talaga tong anak ni Oplek.
Harap-harapan o flex?